mga kabatak at pupunta tayo ng palengke. Bibili tayo ng mauulam doon kala Katli mga kabatak. At napupusuan iba yung ngayon ay baboy. Magsisigang daw kami mga kabatak. Yan. At yung sobra binigay niya ay tinapay. Pinapapili niya. Let's go! So yun nga po, nandito tayo sa palengke. Ayan. Bibili tayo ng baboy. Ayan, siyempre dito sa Limat. Ayan. Boss, 250 lang ang kilo. Ayan. 250 lang. Tingin tayo ng Mura naman. baboy. 250 lang. Ayan mga kabalak. Ayan, mga kalahating kilo niya. Ayan, kalahating kilong ribs, saka may taba siyempre. Ayan. Makapal. Ada. Ayan. 250 lang. Magkano yan? 285. 285. Kabatak. Pangsigang. Ayan. Alright. Kabatak. Ganda ng baboy. Mga kabatak, bili tayo ng kangkong, gabi, saka sili at sinigang. Yan lang, wala po ako. Yun lang. Sinigang. Wala siyang Malaki sinigang. po, sir. Sa gabi. Sa gabi. Malaki ba? Malaki. Sabay mo na. Ayun. Ayan po at sa kabila meron. Ayan mga kabatak. Ayan. Bali, 50 plus 66 po. 66. Okay. Ayan, 66 mga kabatak. Di pa po kayo umalis? Di pa. Masaya dito eh. Kahapon, nagpagawa ng sign-on. Lawin ka po. Dahil pa tapos yung ginagawa namin. Apo. Okay, bye-bye sa inyo. Apo. Kabatak, bibili natin tinapay. Ayan. Panligaspi siguro mga kabatak. Ayan. Panligaspi. Panligaspi sarong sandaan. Yeah. Hello. Magkano ka nila space? Sandaan. Shout out. Magbayaw kami kahapon si Bayaw. Bueno, Oli Vlog. Ayan. Hindi kayo magdilaw. Anong channel ito? Kuya Gacho official. Kuya Gacho. Kuya Gacho. Gacho. Hi! Ayan. Ano ko yung sa'yo? Ito paligas space lang gatos. Kasi yan? Ayan. Hindi yan. Si ate oh. Okay. May pagka-Bombay siya, di ba? Mga gayon na mabait pa mga tindira dito sa bakery. Yan. Jill Rams Bakery mga kabatak. Arat na! Arat na. Dito na kayo bumili. Kaya si ate yung ganda, nagtatakip pa ng mukha. Ayaw makita ng boyfriend. Girlfriend ko. Ayaw makita ng boyfriend. Kuya, sulat mo channel mo! Ay na. Sa'yo na namin Panginoon! Again, wala kami dyan. Kuya, dapat hindi kami para makita namin. Yan. Kuya! Ay mga kabatak, at sulat natin yung Yan na. ay mga kabatak. Magkano yan? Ito. Tatlo. Ayan po. Thank you po! Baka pwedeng mahingi yung nyo, Alin? Facebook para ma-add, ma-follow. Yung mapalo, kuya? Oo ba? Sa akin, madali lang. Para ma-promote din natin yung nyo, Facebook. Yan. Thank you po. Dalawa po. Thank you. Ayun.
Thank you very much. So ayan mga kabatak. Thank you sa inyo. Malungkot si kuya. Ginising kasi na tutulog eh. Sampay muna tayo mga kabatak. Sayang init. Para matuyo ang damit. Mabaho kasi ito pag di natuyo. Kuha ko ng isang camera baka mamaya magkurap. Akin na, hawak ko. Ikaw ang... Isang tanong, isang sagot. Isang tanong, isang sagot. Hindi, eto. Ayan, dito nga si kuya ni Bicolana Girl. Bicolana at si mama niya. At eto ay patuloy ang paggawa ng kusina. Ay ano, mother, kumusta naman na, ayan, mayroon na kayong bagong kusina kahit na di pa tapos. Siyempre, masaya. Kasi nga, yung ano, hindi na kami maano ng aso. Tapos, sa labas na, tsaka hindi. Palagi na dyan na malinis sa loob. Palagi nang malinis. Wala nang mga abo. Tsaka, wala nang kalat. Wala nang kalat. Palagi na dyan malinis. Saka kung dati natutulog kayo, nausukan, no? Oo, Langhap, di kayo makatulog. Hindi rin kami makagamit ng ano, electric fan kapag diyan, Giluto. nagagatong kami. At saka mainit diyan sa loob. Mainit. At saka hindi ka makaluto kapag walang ilaw. Dapat talaga may ilaw. Kasi ano walang yung bintana at saka sarado. Diyan kapag diyan sa labas, kahit walang ilaw, kahit anong oras ka diyan walang problema. Kahit medyo malakas yung apoy, Oo, okay lang. Walang problema. Pwede mo maiwanan yung mga bata magluto. Dito hindi pwede eh. Pero naisip nyo na yun dati na ayusin mga ganun. Oo, dati naman talaga sa labas yung ano namin eh. Para nung nagbagyo nasira. Nasira yung Oo, kusina nasira. Sa labas naman talaga. nyo. Tapos nung nasira na, hindi na nakagawa. Tapos diyan na lang siya sa loob nagpansamantala. Kaya lang, hindi pwede yung mga bata na na sila yung utusan mo magluto tapos wala ako. Wala yung asawa ko, hindi pwede. Masusunog to. Kasi iniiwanan nila na may apoy. Mababa yung bubong. Oo, at saka iniiwanan nila kung minsan naabutan ko, yung kalayo. Nakakatakot. Grabe. Lumakas yung Kahit apoy. ito hindi siya masa. Si kuya pala di nagluluto. Oo. Hindi. Huli ka. Nagluluto siya. Kaya lang ang problema, sabi ko, kapag tinatanggalan nila yung apoy doon kapag nag-sign na bawasan nila yung apoy, nandun sa tabi, kung minsan nakikita ko yung kawayan na may apoy na naduduktan na rin ng kalayo. Oo, nadidikitan na yung Oo, nadukutan na. Kaya sabi ko, kaya hindi sila pwede magluluto diyan sa loob sa may kusina na wala ako. Dapat kami talaga. Kaya hindi sila nagluluto. Ako ang nagluluto diyan tapos yung asawa ko. Kapag diyan sa labas, pwede na kasi malayo. Wala kang maanuhan kasi kapag diyan kapag doon ka sa malayo, makikita mo kapag may apoy, nag-aaso. Kapag doon hindi, sarado. Kaya siyempre, sobrang masaya kasi nga may kusina na sa labas. Pwede ko na sila mautusan, magluto. Tapos maggatong. Kailangan marami pang gatong kasi may lagayan eh. Ayan. Hindi masipag yung agom ko manguha ng Magdala ng panggatong. Kapag linggo, kapag walang trabaho, kapag walang may pumupunta dito na ibang tao, dyan lang pumupunta sa dyan. Sa bukid? Hindi, dyan lang sa namin.
Sa likuran, maraming panggatong dyan. Nangunguha siya. Ilalagay yun na dyan sa may agunan. Isang linggo, pwede na maggatong. Ayun. Ayan, si Bicolana ngayon lang nakabangon. Kasi nga, may sakit. Ayan. At, ano nararamdaman mo, Bicolana? Nahihilo. Lagnat mga kanoli. Yan si Bunso. Bunso, nagpa-press, Yan. oh. Bunso. Ayan. May idea ka na, Bicolana? Bakit ka pinablog ni Kanoli sa YouTube channel ko? May idea ka? Ikaw may idea ka po, Nay? Wala. Wala rin. Ano ba yun? Abitin. Ayan, at ang problema nyo, di ba, yung lupa, no? Oo, yun ang Paano problema. sistema nitong lupa nyo? Kasi nga, kailangan na rin nila ni Lula. Lula. Kasi nga, magpaano rin sila ng meron na silang anahaw na nakuha. Mm. Wala pa sila pang bayan. Mm. Tsaka na dyan, tumutulo na sa loob nila. Lula. Yun sana yung kasi bago lamang si Lula kasi nangihina na eh. Mm. Eh ang gusto rin namin makabayad na dyan Mm. para abang buhay pa si Lula nakaano pa, siyempre malaman ng mga anak niya na nagbayad na kami kay Lula. Para maging legal. Oo, para hindi na kami dito masabihan na umalis. Mm. Kasi mahirap kapag kapag hindi mo pa sarili ang lupa mo, yung tinitirhan nyo, mahirap. Kasi nga, hindi mo alam bukas, paano kung paalisin na kayo, o saan kami pupunta. Yun yung gusto ko sana na mapapasaan mo yan ang lupa ni Lula. Kasi sabi ni Lula, Bigla na, ngiti ka naman. Nawala yung ngiti. Tama pakiramdam. tapos may pangbili lamang siya ng gatas si Lula. Abang mapakinabangan niya lamang. Malaking ang pasasalamat ko kay Lula kasi kinupo kami dito eh. Saan kayo dati nakatira? Doon dati sa labas. Tapos, sa mga magulang niya yun, binigay rin nila ni Lula. Kaya lang, Si Lula nyo, yan ang mama ng Lula nyo sa labas. hindi kay Papa. Sino Sa papa? ama. Ito yung, sabi mo yung lulo. Yun yung Nanay niya. Yung nanay niya. Lula na sa ano to? Oo, yung, sa tuhod. yung tinatawag mo ditong lulo. Oo. Lula sa Ayun ang tuhod. mama niya. Oo, yun ang mama niya. Ah. Tapos, yung tinitirhan rin nila doon sa labas, binigay rin yan. Kasi nga, sila dati, hindi to sa kanila. Tapos, meron siyang anak na pang-tatlo yata. Hindi siya nag-asawa. Tapos, ang ginawa niya magtrabaho. Bata pa. Siguro mga 11 years old pa lang nagtrabaho na kasi sa sobrang hirap. Tapos, nung nagtrabaho na siya, tamang-tama, ibibinta ito sa kanila. Tapos, yun ang nagbigay ng pera na pangbayad nito. Kasi nga, sabi ni Lula, barato pa lang kasi yun. Pero, barato rin yung sweldo dati kapag nagtatrabaho ka. Kaya, sabi ni Lula, binili to ni Lula para sa pag-abot sa kang panahon, yung mga anak niya o kaya yung mga apo niya, hindi naman problema sa kung saan titira. Meron siyang, siyempre, kahit papaano, kahit pinatira kami dito, babayaran pa rin namin ito. Yun yung niya. Ay, Bunso. Huli. Bugat naman sa pili ka sa pag. Maano to eh. Tabi ka kay Kapag Kuya. sa may bubon, binili nga rin Oo, yan. maluwag Sabi na. ka na kay Kuya. Maluwag yung lote. Pero dapat kapag tumira ka dito, bayaran mo yung lupa. Oo, normal yung kahit naman, Oo, kahit bayaran saan. mo. Kahit Kaya saan. ayun sana gusto ko na sabi ko habang kasi Lula, maano niya lamang ko yung mapakinabangan niya na yung pera. Ayun. Ayan mga kanoli, at that time kasi nandun ako nun sa Bulacan, no? At di ba si Bicolana girl ay sabi ko mag-vlog ka, ganun. Send mo sa akin yung video, kasi ako na mag-i-edit, at ako na rin mag-upload. So ayun, bali, nagkaroon siya ng mga 17 videos mga kanoli. Kasama na yung May at June. Sinama ko na yung June. Sana itong June sa 25 pa sana yun ang
Sinama ko na para isahan lang. Ayan. So eto mga kanoli, good news. Magkano? Ayan, mga kanoli. Oh. Thank you. Ito na po ang kabuuhan ng mga video ni Bicolana Girl sa akin, mga kanoli. Yun po ang purpose. Ibigay ko kay kina Bicolana para sa, yun, narinig nyo na mga kanoli, no? Eto na. Didididing. Ayan, o. Ito yung sipag mo sa pagbablog. 1,000. 2,000. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Di maubos 11. 12. Ayos ba sa? 13. 14. 15. 16. 17,000. So, ayan po. Bali po 17,000 yung 17 video ni Bicolana Girl sa akin. At bali po ang video niya ay nagkaroon ng 325.18 na dollar. At ayun, 325.18 kasi 52 nung 22 yung dollar. So ayan na, 16,909. So ginawa ko ng 17. Yan. So ayan ay sobra na ng pambayad ng lupa, may excess pa. So may gusto ka bang sabihin, Nay? Salamat na salamat. Tapos, thank you kay Lord unang-una. Tapos, siyempre sa anak ko. Kasi, kung hindi nang dahil sa kanya, hindi napapasa amin to yung lupa. Mapapasa amin. At saka, siya nagbigay sa amin ng pambaya ng pambayad sa lupa. Dahil kung sa kay papa niya lang kami aasa, wala kang kasi kulang na kulang. Tapos, iyon, maghihintay na lang kami kung kailan ito mababayaran. Ngayon, malaking pasasalamat ko kasi sigurado na mapupunta na to sa amin. Wala na akong hindi na mapapanatag na yung loob ko kasi siyempre, pati yung mga anak ko kapag wala na kami ng asawa ko, siyempre, yung mga anak ko yung maiiwan ito, wala na magsasabi na papaalisin pa sila. Yung salamat. Thank you kay Lord kasi nga dinangog niya ang yung panalangin ko. Tapos hindi ako nawawala ng pag-asa kasi siyempre kahit papaano basta patuloy ka lang kay Lord mag-pray. Nandyan siya palagi para dinggin niya yung panalangin mo. Thank you pati kay sa mga nag-sponsor tapos pati sa inyo ni Kuya Nuli tapos kay Kuya Gatcho. Salamat kasi kung hindi kayo dumating walang blessings na dumating sa amin na kahit pa paano nakakaraos kami. Tapos hindi na kailangan magtrabaho ng anak ko dahil hindi pa daw dapat magtatrabaho kasi minor de edad pa. Siyempre basta ang gusto ko lang sa anak ko makatapos lang siya, masaya na ako para kapag nakatapos na siya matulungan niya yung mga kapatid niya. Lalo na kapag nakatapos na siya, kapag may trabaho na, kapag nakalulog na, pwede ko na mapapagamot yung papa niya. Salamat. Ayan. Kuya, may gusto ka bang sabihin? Okay na yung lupa nyo at bayaran nyo lang kay Lola
Tapos magpirmahan kayo sa barangay kung ano man. Okay. At siyempre si Bicolana kasi alam nyo ba nung gabi na yun kasi nag-video call yata ako sa kanila tapos nabanggit nga nila yung problema. So ako nag-isip ng paraan kung paano masusolusyonan. Kasi hindi naman pwedeng asa sa sponsor, no? Sabi ko, sa future kasi magbablog naman talaga siya, may sariling channel. At naisip ko na pag-vlogging ko na lang siya sa YouTube ko. Habang siya ay natututo na humarap sa camera, tapos kikita siya, 'di ba? At kasi kung sa channel niya matagal, 3 to 4 months bago siya makasweldo at wala pang kasiguraduhan kung ganun kaagad ang kanyang kikitain. So kaya salamat doon sa mga viewers na nanood ng mga vlog ni Bicolana Girl. At marami na akong ginawan ng ganyan, si Carrotman, si sino pa ba yun? At si Yoyo Girl at yung iba pa no na nagkaroon ng problema ay pinag-vlog ko rin talaga sa channel ko. Ayan mga kanoli, salamat sa mga nanood, no. Sana ay wag ko kayong bibitaw sa pagsuporta kay Kuya Gatcho, kay Bicolana, sa akin, at wag ko kayong mag-skip ng patalastas. Maraming salamat sa inyo at siyempre si Bicolana Girl baka may gustong sabihin at example mga kanoli. Halimbawa, nakagraduate si Bicolana. Siyempre hindi pa naman agad ganun na magiging okay yung kanyang trabaho. Siyempre gagastos siya ng pangkain, pang-apartment, pamasahe, di ba? So matagal ho na makaipon ng halaga na ganun. Real talk lang mga kanoli, no? So eto si Bicolana. At di ko alam kung may lagnat kasi. Pero sana i-express niya yung kanyang damdamin. Ayan. Bicolana, ayan na yung solusyon sa problema niyo. Ayun ko na thank you sa lahat ng viewers dahil sa inyo ganon nag-boom yung mga videos ko. Tsaka thank you sa iyo Kuya Noli, kay Kuya Gatcho, pati na rin si Kuya Melvin. Salamat din sa iyo. At saka sa sponsor po, sa lahat po ng nagbibigay ng tulong para sa akin, sa pamilya ko po. Ayan, maraming salamat po. So, eto, mababayaran na namin yung lupa. Kasi, si Papa, hindi pa masyado, inaayos-ayos niya na yung bahay. Kaso, nag-worry si Papa kasi, pag pinalis kami dito, sayang ng mga ginastos para dito sa bahay. Kaya, gusto talaga ni Papa, mauna yung lupa. Tsaka, magpapagawa na rin kami ng, yung sa kuryente, yung kontador. O, kasi wala kaming sariling kontador. Sila, nakikabit lang kami kila Lola. Kaya, yun, na rin kami para wala na masyadong problema. At least mabawas-bawasan yung problema ng pamilya. So yun, maraming salamat. At least okay na, di ba? Lumipat man sa ibang lugar si Kuya Noli or saan mga ako mag-vlog, at least may nakatatak dito sa lugar nyo na anbawa yan, Kuya Noli, ganun. So, isa yun sa magiging signature. Siyempre, naging YouTuber ka or ano man. At ayan, bahay nyo, kung patayo man kayo someday, napakagandang memories. Ayan, yo. So, ayan po mga kanoli, yun po ang, kasi nga po, di ba, pagka, mahirap po manirahan, no? At mahirap nga naman magpaayos ng bahay kung hindi naman sa inyo ang lupa. Paano mo papagandahin na pa-improve ang bahay mo kung isang araw ay kukunin na yung lupa, 'di ba? So sayang yung mga materialis papatayo niyo, 'di ba? Sayang lang. Kaya eto, natin alam baka si Bicolana ngayon nagba-vlog na. Isa rin sa makapagpagawa ng bahay. Marami nang patunay na marami nang nag-success sa pag-YouTube. Basta hindi ka lang panghihinaan ng loob. Go lang. Siyempre yung pag-aaral, kasama yun. Paano mo i-balance yung pag-aaral at saka yung pagbablog. At, wait lang. So ay mga kanoli, salamat po muli sa inyong lahat. At pwede mo gawing inspirasyon si Kuya Noli. Kung babalikan mo yung mga vlog ko, ay kumbaga 3 years, sa loob ng 3 years meron ka naman pwede maging pattern. Hindi naman pagyayabang, kwento lang para maging inspirasyon din sa iba na nangangarap. Ayan, syempre yung
pinagawa nating bahay. At hindi ho biro yung, hindi ko pa nire-reveal kung magkano na nagiging total gastos dun. Basta malaki na mga kanoli. Karoon tayo ng paggawa tayo ng bahay, ayan. At karoon tayo ng lupa, at karoon tayo ng sasakyan. At syempre, marami pa mga kanoli, marami pa tayong gagawin. Habang ginagawa natin yon, umaalalay tayo sa kapwa natin. Alright, okay ba Alright, Bayaw? okay, Bayaw. May sabi ka ba kay Nabi Kulana na naandyan na yung solusyon sa problema So ayun, nila? ito lang Bicolana. So maging stable tayo sa pag-aaral natin, tutukan natin yan. At para maganda yung marating mo sa buhay. At yung pagbablog, may maabot ka din. Yan. Pagpatuloy mo, i-balance mo na lang para maabot mo rin yung pangarap mo para sa pamilya. Yan, mga kanoli. An example, paano na-inspire si Kuya Gatso na mag-vlog? Ano ang naging rason? Hindi ko pa rin sa kanya tanong. Siyempre, unang-una, katulad ko, hirap na hirap din sa buhay. At naging inspirasyon ko si Bayaw. Yan, nagsumikap siya talaga noon na halos wala din na nag-YouTube. Unang sahod niya, kami dalawa magkasama, may pinagawa kami. Yun. Yun yung nag-umpisa na maging charity si Bayaw. Yan, mga kanoli. Yan ang totoo niyan. Halos nagsumikap siya. Halos nakisama siya sa lahat ng vlogger. Parang nanglilimos ba ng ng viewers, subscriber. So ngayon at stable na po yung channel ni Bayaw. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga supporter ni Bayaw, subscriber solid at mga sponsor na solid na sumusuporta at patuloy. Maraming salamat po sa inyong lahat. At pagpalain po tayo ng may kapal. Yan. Alright. Ayan. So, i-share lang natin yung blessing na nagkaroon din na swerte sa atin. I-share din natin sa iba na magkaroon din ng swerte ang kanilang buhay. So, wala naman masama na i-share mo yung swerte. Ay hirap ipagdamot mo. Hindi mo naman madadala sa langit yan. Kahit humiga ka doon or ano man, lahat ng kayamanan sa mundo, hindi mo yan madadala. So, pwede natin i-share ang talento, ang ating mga kaalaman, para magamit din nila, no, para sa kanilang pamumuhay. So ganun lang, sabi nga, no man is an island, no. Kung meron kang kahinaan na hindi mo kaya, kailangan mong pumunta doon sa isang kaibigan mo para ma-advise ka or ano man. Kaya nga, no man is an island. Ayan. Salamat po sa inyong lahat mga kanoli. Patuloy niyo pong suportahan si Bayaw, kanyang YouTube channel para makausad din. Siyempre si Bicolana Girl at me, si Kuya Noli Vlog para mas marami pa tayong pangarap. Ayan. Bye-bye!